Hello guys, magandang hapon guys. Meron na naman tayong daming gagawin guys. So, dumating na yung aking request na board. Ayan. Body cleansing board yan na dumating ko. Ayan. So, para to sa machine na patient monitor guys na T5. So, ayan. Yung T5 na ganito guys na patient monitor. Ayan. So, marami akong luma na T5 eh. So, naka-request ako ng board na 15 piraso. So, available pa naman to sa Mindray guys. Actually, galing ng Mindray to eh. Ayan. Galing ng, ano to? China. Ayan yung unit na bago. So, ito guys, ang problema nito kasi mga to guys, nawawala yung walang display. So, mayroon siyang error 2 o error RAM. So, yun yung kadalasan na error ng mga monitor na to. So, and may power siya, mag-on naman siya. Yan, mag-on naman siya. Pero wala siyang dinidisplay. Minsan dyan mayroong nakalagay error 2 or RAM error. So, yun yung common issue niya pag mga ganitong machine guys na matagal na. So, may, ano siya, may ilaw. Pati yung ating printer niya, nagde-detect pa rin ng papel. So, 2009 namin to na-acquire. So, 16 years. 16 years na to sa amin guys, yung mga unit na to. So dalawa nagawa ko na, ayun, no? Napalitan ko na yung dalawa. Ayan. Mapapansin yung dalawa na yan guys, okay na yan. So, ayun. So napalitan ko na yan. So ito napalitan ko pero may problema to guys kasi itong unit na to is discard naman to ng ibang brands namin, kinuha ko lang. So tinatry ko siyang palitan ng mainboard. Meron ng display. So pag tinignan mo to guys, tingnan mo to. So tingnan natin. Ayan. May power siya. Pa-power on na siya. So ang problema guys is yung color. Ayan, mayroon siya, normal siya. Yung color niya kulay pula. So yan guys, sa LCD yan, yung kulay niyan. So, wala sang module. Mayroon sang module pero si Auto, no? Si Auto yung ano niya. So, ganyan ang kulay niya guys. So, ayan yung problema niya. So, pinalitan ko ng mainboard pero ganyan yung result niya. Kulay pula. So, iwan muna natin yan. Dito muna tayo sa kabila. So, meron pa akong isa dito. Ayan. Itong unit na to. So, ganoon din. Wala siyang display. Pero may power. Wala siyang display. So, magpalit tayo ng mainboard. So, kahit pa paano guys, kahit luma na yung ating mga makina, meron pa rin tayong nabibiling. May nabibili pa rin tayong board. Yan. So, ito guys, common issue ng mga patient monitor na guys na tumatagal ng mga ganito katagal na. So, 16 years in service nito guys. So, normal na lang kung nagkakasira talaga ng ganito. So, actually dati, nagpalit na rin ako ng mga ganito. O yung iba naman, ginagawa ko is nire-revolve ko lang sila. So, wala nang screw yan. So dito. So pag nire-revolve mo siya guys, minsan tumatagal ng mga ilang buwan. Pero babalik pa rin yung GPU niya kasi may problema. Sayang kasi to guys kasi matibay itong T5 na to. So, ito yung ginagamit ko sa aming central monitor. So, sa ibang brands, dinidiscard na nila to. Ito nga sa ibang brands to, dinidiscard na nila eh. Pero dito sa amin, dumi pa ako. Napakinabangan ko pa. So, yung sa kanila nga guys, 2010 nila na-acquire to, no? 10. Sa akin, 2009.
So, tumatagal pa rin yung sa akin. So, lilinisin ko lang guys para dumi-dumi. Dumi na. Kasi guys, pag nagawa na rin yan, matagal na naman ang linisan nito. Kaya kailangan mo talaga linisin. So ito lang naman yun guys, yung ating papalitan. So ito lang yung ating papalitan natin. Board na to. Hindi itong nasa ibabaw, sa ilalim to guys. Yung sa ilalim mapapalitan natin. Pero magka-connecta yan sila sa board na to. So yan guys. Durog na nga yun. Plastic na sa sobrang luma. Sobrang luma na guys. Siyempre nagbe-brittle na yung ating mga plastic. Yan. Ano? So ito. Ito yung board na papalitan natin guys. Ito. Ayan o. So, tanggal na. Yan. So, ito yung pinaka-common na nasisira. Yung pinaka-GPU niya. Ito yung pinaka-GPU eh. So, papalitan na lang natin ng GPU din. Ito yan guys, bago. Take note pala guys, pag bumili kayo ng ganitong unit, yung CPU na ganito, hindi kasama yung battery. So, kaya na lang mag-provide ng battery. Kaya sa akin, ako na lang nag-provide. Nagpabili na lang ako doon sa kasama ko. So, meron pa namang nabiling battery. Mas mura kasi pag dito ka nabibili ng battery guys. Ngayon, ang problema ko is yung pinaka-holder dito. Hanap mo na yung holder. So, yung kung napansin mo guys, sa dami ko ng pinalitan ito, ayun o. Ito may dumagdag na naman na isa. Ito, isa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bali, 9 na yung napalitan ko ng CPU board guys. Pang 9 na to. So, yun na nga yung iba yun na nagagawa ko na yun. So yan, napalitan ko na ng CPU board yan. So, isa na lang, isa. So, marami pa rin ako doon sa loob. Yan. So, yun yung mga napalitan ko. Ito, kukunin ko lang tong kanyang screw. So, kailangan natin i-screw to guys para hindi siya matanggal. So, ito guys, naikabit na natin yung ating bagong board. So, ipitan lang natin yung mga screw. So, yan. Yan. So, balikan natin guys. So, napakabilis lang ito ikabit. So, kailangan lang natin yung mga flex cable na nasa ibabaw para hindi tayo magkaroon ng problema. Tapos ito, tornilyo. So, kailangan lang nating lagyan ng tornilyo yung ating yung board. So, 4 na tornilyo yan guys.
So, kabit natin yung mga flicks. Yung mga cable niya. So, hindi naman yan magkaroon ng baliktad-baliktad dahil hindi sila magkaparehas ng connector. So, yun. So, yan. Naikabit na natin yung ating mga flex cable. So, double check lang natin yung tightness ng ating mga flex cable kasi nga, ano to, luma na ng mga makina, konting maglulus lang. Problema. So, ito, ang dumi-dumi pa. So, kabit muna natin. Testing lang muna natin kung ano, hindi muna natin isasara. Kung tama ba yung ating diagnose na ano, problema niya is yung main CPU board. Pag mga ganong walang display. So, ayan. Saksakan natin. May power pa rin siya. Magana pa rin siya. So, dapat yan is magde-display na. Pero kung hindi pa rin magde-display, meron pa rin tayong issue ng mainboard. So, may mainboard naman din ako nito. Uy. So, wala pa rin siyang power. Bakit? So, napalitan ko ng board. Wala pa rin siyang power guys. Wala pa rin siyang display. So, maghanap ako ng display kung baka sa display tayo may problema. Pero wala siyang ilaw eh. Dapat may ilaw yan dito. So ito guys, nagpalit na ako ng mainboard, di ba? Pero hindi pa rin siya gumagana ngayon. Magpalit ako ng CPU. Ang pinatang pala ito ba is CPU board. So, wala pa rin siyang display. So, ang gagawin natin, magpalit tayo ng sangsit na. Ito, yung natin, pinaka mainboard. So, meron akong spare na mainboard. Palitan natin guys. Bakit siya wala pa rin power? So minsan guys, yung problema lang niya is yung CPU board ngayon. So sa dalawang ginawa ko kanina, ang sira lang talaga niya is CPU board. Ito, yung pinapalitan ko ngayon is ayaw gumana yung wala pa rin display. Ay, bakit? Ganun pa rin. Wala pa rin siyang display. So yan. So ngayon gagawin natin is palitan natin ng mainboard mismo. Ayun. Kung makikita mo yung mainboard naman niya parehas. Ayun, no? So parehas yung mainboard. So try natin palitan ng mainboard guys. Tanggalin ko muna to. So guys, ang gagawin ko, hindi ko muna sa papalitan ng mainboard. So hindi ko muna sa papalitan ng mainboard. I-verify ko muna ng ibang CPU board. Kasi baka factory defect yung CPU, ano na yan, ito guys. Baka kako, ito. Factory defect. So, palitan ko muna ng ibang mainboard. So, tingnan natin kung anong mangyari. Ay, CPU board pala. Palitan ko muna ng bagong CPU board. Kasi,
Hindi ako kumbinsido dun sa ano eh. Problema na yung ganun na ano. Alam ko kasi ganung issue is CPU board lang, hindi yung ano, hindi yung main board. So, i-try nating maglagay ng ibang CPU board. So, ito guys, pag wala pa rin tong display, so, kumbinsido na ako na may problema tayo sa pinaka-main board. So, pangalawang board ko na tong kinabit dito. So, sa tingin ko kasi, hindi ako kumbinsido na sira yung main board sa mga ganong issue eh. Ang alam ko kasi CPU board lang problema. So, testing natin itong isang bagong board. So, maaari kasing sa 15 dineliver, may sira tayong isa. Ganun. So, normal man yun guys. So, hindi ko muna sa lagyan ng tornilyo. Testing muna natin para hindi tayo paulit-ulit. Kasi baka pag ganun pa rin, tanggalin ko na naman siya sa akong papalit ng mainboard. So, palit muna ako ng ibang CPU bago tayo pupunta sa mainboard guys. So ayaw ko munang lagyan ng tornilyo para sure tayo guys na hindi pa rin gagana. Tayo dubli-dubli magtanggalan naman ulit. So ayan. Testing natin ulit yung ating display. Mayroon ba? Kasi hindi ako kumbinsido kanina. Kasi sa mga experience ko kasi guys, mga ganong error is, mga ganong problema is CPU board lang. Ayan, pinabit natin ulit. On natin ulit. Boom. So, may natin magpalit ng CPU mainboard. So, mukhang wala pa rin ah. Ayun, meron eh. Okay, so, meron na siya oh. So, hindi ko na pinatan yung mainboard, yung mainboard na bago. So, sa dineliver sa akin, meron akong isa na may problema. Ito, may problema to. Yan. So, pwede ko i-complain yan sa, sa supplier. Pero, bakit may ganun ang display niya? Hindi siya, at least meron na siyang screen. So, tayin ko muna. Pero ganyan yung display niya oh. Bah, kakaiba to ah. So, tornilyo ko muna guys, para sigurado. At least may display na siya. So, sa tingin ko, talagang may problema yung ating mainboard. Pero itornilyo ko muna para kasi sa grounding lang yan. May problema sa grounding. Wala kasi tayong grounding kasi hindi pa nakatornilyo yan. So, tornilyo muna natin. Hipitan muna natin itong mga yung kasi may grounding kasi yan eh. Dapat yan naka-ground.
grounded na yan. Naka-grounding na yan. Tapos, lagyan natin ng module, UTM. Kabit natin ulit yung ating display. Okay. Natin yung minsan kasi guys, sa mga flex lang din yan. Kasi nga, tanggal kabit. Isa lang din yun sa mga issue. Yan. So, senior ball na natin yung mga connection. So, power on natin ulit. Para sigurado. Bismillah. So, dapat dyan may display na. So, okay yung ating mainboard. Sabi ko, okay yung mainboard may display. Yung bagong mainboard ko ano. Yun. Sana tuloy-tuloy na. Yun. Kaya lang, ang tingin ko wala siyang program. Nagkakaroon siya ng white screen. So, white screen siya guys. So, subukan natin magpalit tayo ng ating mainboard. Kasi white screen siya Try natin magpalit tayo ng mainboard guys. Ganyan nangyayari guys. Karoon siya ng blinking screen. Ayan. So, nagbi-blink yung kanyang screen pagkatapos natin magpalit ng CPU board. So, itry natin magpalit ng mainboard. So, magpalit tayo ng mainboard guys. So, yan. Pwede natin palitan ng mainboard. Sana gagana siya. Yan.
So ayan guys, install natin ulit. Install natin ulit sa mainboard. Pinalitan natin ng dalawang parts na pinalitan natin ito guys. Pag ito hindi pa gagana, ayaw ko na lang. So lagyan lang natin ng dalawang tornilyo para hindi lang sa magtanggal. Yung baka lalong lalala to guys. Baka lalong lalala siya eh. Baka yung compatibility ng mainboard. Pero same lang to, pang T5 din yung mainboard na yan. So yan, connect na natin ulit. Connect natin ulit yung ating display. So last resource natin ito guys is yung ating display. Display board. Pag ito ay ganun pa rin, display board. So ayun, testing natin ulit kung gagana talaga siya. Magkakaalaman, ayan, on. Inon ko na. Bagong palit na ng mainboard dyan, bagong CPU board. So tingnan natin kung ano mangyari. Yan, ito naman may display pa rin. Ganon din yung kanina, so dapat continuous na yan. Ayun. So ayan guys, look. Magana na siya eh. So meron siyang kasi bago yung ano, so delete ay ano natin, settings muna natin. Continue position monitor. At least gumagana yung touch. Time natin, baguhin din yung time natin. Print setup, review alarm, parameters, patient setup, saan yung date and time. So, tingnan natin. Ayaw. Alarm setup, parameters, calculation, patient data maintenance. Ano ba? User maintenance. Dito tayo sa user maintenance. Ano ba nito? Ano bang password ng user maintenance? 888 ata. 123, 123, enter. Okay. So, tingnan natin yung ating sana network, alarm, others, modify. Where's time? Wala dito sa time, wala sa user maintenance. Others. So, wala na dito. So, punta tayo dito sa ating maintenance. Ito, system time. Ayan. Dito lang pala. So, baguhin lang natin. 26. Ano ngayon? March. March is, ano ba yung month yan? March 3. Okay?
Ang date ngayon is 16. 15. So, ang ating time is 3:35. 3:35. 24 hours pala to. So, 35. Balik muna tayo doon. 24 hours pala to. Launa, alas 2, alas 3. Year month. Okay. Then, wala sang save. Punta tayo sa X. So, tingnan natin kung magsisave na. Magbabago ay magbago naman. So, ayun guys. So, gumana siya. So, ang problema natin, bukod sa ating main board guys, ayun no, yung CPU board, ito yung pilitan ng dalawa. So, itong dalawang to. Yan. So, may problema din yung ating yung ating CPU board ito. Tapos pati yung ating main board. So dalawa yung sira natin guys. So tingnan natin kung may SPO to. Kabitan natin ng SPO to para malaman natin kung gumagana. Kasi nga bagong main board. Minsan kasi guys, iba hindi kasama yung mga ibang parameters pag kinabit mo siya. So, nakaranas naman ako dati, yung sa 10 dineliver sa akin guys, itong pinagpalitan ko. Wala siyang, itong mga to. Wala siyang, yung pinalitan ko nito, wala siyang program. So, ako pa nag-i-install ng program. So, itong binili namin ngayon, may kasama na ng program. So, at least, okay siya, hindi na ako magpo-program ng system. Meron akong video nito sa YouTube. Yung pag-install ng program. Pag walang program pag walang program tong CPU board na to, so kailangan mo i-install yung kanyang program. So meron akong procedure kung paano ko siya i-install doon sa YouTube. So ito, hindi na ako nag-install ng program kasi yung dineliver sa akin na siya 15 piraso, meron na siyang program. So yan guys, SPO to, okay siya. So itatry natin yung ECG din. ECG. So, tingnan muna natin yung ECG. Kuha muna ako ng leads. So, ititesting natin yung ating ECG. So, meron akong ECG leads na bago. So, muntik na tayong magdulas dun. So, ano muna natin guys para sigurado tayo. Screw muna natin para sigurado tayo. So, sinara na natin para sigurado tayo guys. Mahirap na, baka biglang dumulas yung screen. Mabasag ka natin yung touch screen. So, meron ako ditong 3 leads lang. So, yan. 3 leads lang to. Okay. So, red, yellow, green. So, tingnan natin kung meron siyang madidetect na ECG. So, wala siyang ECG. So, tingnan mo natin yung ECG setup niya. Kung kaya 5 leads, so gawin natin 3 leads. So, para ma-detect niya yung ECG. So, pag naka-ano ka kasi guys, yung naka 5 leads yung settings mo, tapos 3 leads yung ginagamit mo, may
ano yan, hindi yan nakikita. So meron siyang trend ng respiration. So asan yung natin? Baguhin natin ng gain para itaas natin yung gain para kahit i-auto na lang natin yung gain. So auto source, ST analysis, normal. PR naman tayo. Auto yan dapat. Pero wala siya. Baka dito. Mali tayo dito. Dito tayo kabit natin para malalaman natin yun. Dito tayo sa source. Yan. Ito kasi kinabit kanina sa LL eh. Dapat dito sa RA. Yan. So yan guys. So solid. So gumagana. So gumagana yung ating ECG. SpO2. Kahit yung SpO2 natin is gumagana. Yan, yung ating SpO2. Yan, gumagana guys. So solid yung ating palit. Ayan, SpO2 natin gumagana. Yung platelet natin. Yan. So hindi ko ginamit ng simulator, daliri yung simulator ko. Yan o. So solid. 2 down. So 2 down na tayo guys. Ito yung pinakamaraming pinalitan ko, itong unit na to. So sira yung ating main board, sira pa rin pati yung ating CPU board. So yun yung pinakamaraming pinalit natin guys. Pero mura lang to guys. So kaysa bumili kayo ng bagong monitor, at least parts na lang bilhin nyo. Solid pa rin yan. So ayan guys oh. So auto source natin. Yan. So apnea niya, wala tayong apnea kasi nawala yun, zero tayo. So respiration natin, ilagay natin dito sa respiration. Apnea delay 35 seconds. So yan guys, oh. Solid. 3 down. Tatlong monitor na yan guys. So nakatatlong monitor na ako ngayong araw na to. So ito lang ang hindi ko pa nagawa kasi display yung yan, kulay red. At least ito ko okay pa yung kanyang display. Ayan. Solid. So okay na naman siya. Guys, dito lang.